Lulan ng motorboat, pinisita ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang Silaki Island ng Bulinaw, Pangasinan para ihatid ang serbisyo ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Tinawag itong ligtas at aktibong pamayanan na layong bigyan ng dagdag na kaalaman ang komunidad tungkol sa disaster preparedness. May layo itong higit na 20 kilometro sa mismong bayan ng Bulinaw at kinakailangan pang sumakay ng bangka bago makarating. Isa rin ito sa mga dulong komunidad sa probinsya. Bago magsimula ang programa, nagbigay ng mensahe si Governor Espino para sa mga residente. Maraming salamat po sa inyong paghihintay at narito po kami upang iparamdam po sa inyong lahat. Iparit namin apo kada kayo amin. Paramdam po namin lahat na hindi po namin kayo nakakalimutan at kayo po ay parte po ng Pangasinan. Ang pangako lang po namin sa inyo, may baga milaag, nagapo ti puso mi, kan serbisyo mi, as officials, ti provincial government, handa kayo baybayan apo. Aradtoy kami, tumulong kanyayo, kan inayat da kayo amin apo. Naiat na kayo ti provincial government. Handog rin ni Governor Espino ang mga regalo gaya ng solar lights, generator, bigas, canned goods, kumot, tsinelas at 2 malaking tent na may kasamang mga monoblocks. Labis naman ang tuwa at saya ng mga residente ng Silaki Island. Masaya po, sir. Kasi ngayon lang po pumunta dito na si Gobernador Amado Espino III, alias Pogi. Masaya-masaya talaga kami dito sa Isla Silaki, sir. Sobrang saya, sir, kasi may natanggap kami binigay niya galing sa kanila po ito. Umikot din si Governor Espino para tingnan ang iba pang pangangailangan ng mga taga-barangay Silaki kasama sina PDRRMO Chief Colonel Rodin Lochinvar Oro at mga barangay officials. Patunay ito na kahit gaano kalayo o saang sulok ng Pangasinan, si Governor Espino at ang buong provincial government ay nakahandang tumulong. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.